bali-bali bilay. Ano lo ba yung may manja eh? Panas ka mal. Ay sarag mulatan. Uli gagawin ko dyan. Ay sorry lang tampol. Uli gagawin na nga mapi-Facebook. Maglasti ka. Tinakan nyo, kaya maglilinis kayo. Nakakan. Hindi po nilanti. Paula ba yung pamirinda? Mirinda? Ay ka lang yung mirinda. Maluto kila mong ne. Dugatan niya minutan nyo. Maluto ka lang Georgina. Si kayo supaya ka nulo, siya timanggawa. Dito na ini, maluto kayo puno. Akin, siya sumagaganggan. Kasi kaya ka nulo. Ay luti na tapi ko kamulingan nyo eh. Tapi muling tutay ni, aganiganggan. Ay, Georgina, kami TikTok minun kini, kumarino na yun. Sige, gimana? I-upload mo man. I-upload mo pa nga sika kayo. Ande, i-upload ko, makapabayang man ay. Gailatan. Bayasin ko pa siya ang cellphone mo. Andi lahat, tuloy gagawin ko. Mag-TikTok kayo na eh. Bayasin yung cellphone ka. Mong nilino, mampabayas. Sika eh, mangiras ka lang masiblo na eh. Bayasin niya Nya. Isang kabisitang ka.